Mapagpalang araw sa ating lahat mga kapamuso, kami po ay ang inyong MC ngayon, ang Girl Flock 18. At dahil po dyan, nais ko pong ipakilala sa inyo ang aking mga member. Sila po ay sina Sister Nina, Sister Emily, Sister Idel, Sister Tonette, at si Sister Christina. At dahil po dyan, kami ay nagpapasalamat dahil sa biyaya ng Panginoon, kami ay patuloy pa rin pumakapit sa Kanya. Kahit po nasa kaligitnaan tayo ng pagsubok nitong mga nakaraang taon. At dahil dyan po, ay magsisimula po kami sa pamamagitan ng mga kapamuso magse-celebrate ng kanilang kaarawan this week. Sino-sino kaya ang mga ito? Sister Nina, pakilala mo nga kung sino ang mga kapamuso na magse-celebrate this week. Magandang araw po! Ngayon naman ay ating batiin at ipag-pray ang apat nating kapamuso birthday celebrants for this week. Una po sa ating listahan, today po, January 10, ay magse-celebrate ng kanyang kaarawan ng isang masipag na nanay, si Sis Emma Torres. Kasabay naman po niya ngayong araw ay isa namang dad, ang asawa po ni Ate Emily, si Brother Rene Marcelino. Sa darating naman pong January 14, ay isang dad din po ang magse-celebrate ng kanyang birthday. Siya po ay si Brother Rico Ubaldo. Same day rin po, January 14, ay birthday ng isa nating senior citizen, pero hindi naman po halata. Happy birthday po, Kuya Larry Ancheta. Maligayang bati po sa inyong lahat at naway patuloy kayong palakasin at pagpalain ng ating Panginoon. Salamat po! Salamat Sister Nina. Ngayon po ay dadako naman tayo sa isang malapusong pasasalamat ng isang pamilya. At ngayon po ay papakilala po sa atin ito ni Sister Ide. Ngayon naman po, ipakilala natin pamilya na magbibigay ng kanilang Thanksgiving ang pamilya Cuerva. Magandang araw mga kapamuso. Happy New Year po. Kami po ang Cueva family na nagpapasalamat kay Lord dahil sa isang buong taon po na pagpapala niya sa aming pamilya at sa aming mga mahal sa buhay. Nagpapasalamat po ako kay Lord dahil kahit na nasa panahon tayo ng pandemic, meron pa rin po kami maliit na pinagkakakitaan na nakakatulong po at sumusuporta sa aming pamilya. Bagaman po nawalan po ng trabaho yung aming tatay at ang isa kong anak. Salamat po Lord kasi may isa pa rin po akong anak na nakakasuporta at hindi nawalan po ng trabaho. Nagkaroon din po naman ng maliit na pinagkakakitaan. Hindi nga po yung mas na aming tinatahi. At nagpapasalamat po ako kay Lord dahil hindi po nawala yung aming munting hanap buhay. Thank you rin po kay Lord dahil kahit na ang 2020 ay merong isang malakas na bagyo, hindi po tayo nagkaroon ng masamang sitwasyon, walang napahamak sa atin. Bagaman may mga binaha, pero sa awa ng Diyos, meron naman pong tumutulong sa atin. Nagpapasalamat din po kay Lord kasi may lindol pero walang napahamak kahit na isa sa atin at sa aming pamilya. Nagpapasalamat din po kay Lord dahil natapos ang 2020 nang walang nagkakasakit na maluba sa aking mga anak,
sa aming mag-asawa, sa aming mga mahal sa buhay, mga kapatid, at lalo-lalo na kay nanay at tatay. Thank you, Lord, dahil kahit na may pandemic, meron pa rin po tayong kaligtasan at may mga biyaya at meron pong mag-asa. Salamat din po kay Lord dahil patuloy po ang online preaching at lalo-lalo na po patuloy din po ang shows ng ating church. At thank you kay Lord dahil may mga ginagamit siyang tao para ma-survive o mabuo ang patuloy na paggawain ng church. Thank you, Lord, po sa lahat. At maraming salamat po. Maraming salamat po sa Panginoon sa lahat ng pagpapalang ipinagkakalob niya sa aming pamilya. Sa mga pag-iingat po magmula sa aming tahanan hanggang sa makarating sa kanya-kanyang mga trabaho. Maraming salamat din po sa Panginoon sa malakas na kalusugan ng bawat isa sa amin magmula sa mga nakakatanda hanggang sa mga maliliit na mga bata. Maraming salamat din po sa Panginoon na sa aming pamilya ay mayroon kaming maganda at masayang mga relasyon. Nagpapasalamat po kay Lord sa nagdaan pong isang buong taon na pag-iingat po niya sa amin, sa buong pamilya, sa kalusugan po at kalakasan, sa patuloy po na pag-bless niya po sa amin, financial, sa mga business po. And nagpapasalamat din po kay Lord sa trabaho, sa mga natatapos na gawain. Nagpapasalamat din po kay Lord sa patuloy po na pag-iingat niya ngayon sa bawat miyembro po ng pamilya. Yun lang po. Praise God! Papasalamat po kay Lord unang-una po sa blessings, sa patuloy pong binibigay, kalakasan po ng buong family, good health po, tsaka sa pag-iingat po kala kuya, kay papa sa pagbabiyahe, tsaka salamat din po sa trabaho ni ate, hindi po siya nawawalan. Tsaka sa module po, na medyo mahirap, kahit papano po may nasasagot, tsaka kompleto po sa mga pinapasang quizzes, tsaka project po. Yun lang, praise God. Salamat po, Ate Edel. Ngayon po, ay dadako naman tayo sa isang offering. Ipapakilala po sa atin ito ni Ate Emily. Ate Emily, sino po ba ang magtuturo nito sa atin ngayon? Salamat, Sis Michelle. Ngayon naman, ating pakinggan ang in-charge sa offering challenge, si Tyrone Valdez. Isang mapagpalang araw po sa ating mga kapamuso. Tayo po ay nasa day number 5 na ng ating devotion na pinamagatang Developing a Godly Relationship with Money or pagbuo ng maka-Diyos na relasyon sa pera. Noong mga nakarang linggo po, na-discuss na po natin yung money law number 1, which is yung giving and receiving, na discuss po ni Tatay Neil. Last Sunday naman po, na-discuss naman po yung money law number 2, which is yung determine how you want to live, na discuss naman po natin Jehan. Ngayong araw naman po, i-discuss ko naman po yung money law number 3, which is yung we should give willingly. Magbigay na tayo ng may pagkukusa. Siyempre, bilang Kristiyano, dapat ang ating pagbibigay sa Panginoon ay may pagkukusa at hindi lamang tayo napipilitan. At meron pong simpleng iniwang katanungan ng author na to. Ito po yung katanungan. Why is our attitude is important every time we pay tithes? So dapat, kapag magbibigay daw tayo para sa Diyos, is dapat buo yung ating intensyon na pagbibigay at hindi lamang tayo napipilitan. Dahil sobrang importante po ng ating pag-uugali every time na tayo magbibigay para sa Diyos. Dahil pangit naman tignan kung magbibigay tayo sa Panginoon na hindi tayo okay or masama ang loob natin every time magbibigay tayo. Diba? So hindi kalugod-lugod para sa Diyos yan. Kaya every time na mag-aabot tayo sa Panginoon ay yung intention natin is puro at ang ating attitude is malinis every time na mag-aabot tayo sa Panginoon. Kaya mga kapamuso, narapat lamang ng ating pagbibigay sa Panginoon ay may pagkukusa. Dahil every time na hindi tayo okay or hindi tayo masaya na nag-aabot para sa Panginoon ay parang pinagnanakawan natin or nananakawan tayo ng pagpapala sa ating sarili. Kaya, mga kapamuso, naway matutunan natin na magbigay na may pagkukusa,
may kasiya at may kagalakan para sa Panginoon dahil mas kalugod-lugod sa Panginoon na nagbibigay ng may pagkukusa at walang hesitation na magbigay para sa Kanya. Sa huling part ng ating offering challenge, maiiwang hamon si Apostol Pablo sa aklat ng 2 Corinthians chapter 9 verse 7, ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang kusang nagbibigay ng may kagalakan. So, ayun mga kapatid, naway tayo ay magbigay para sa Diyos na may pagkukusa at may kagalakan. So, mapagpalang pagbibigay po sa ating lahat. God bless po sa lahat. I give myself away. Narito naman po ang ilang announcement na hatid sa atin ng isa sa masipag nating admin sa JSOS. Siya ay walang iba kundi si Jehana. Maraming salamat po sa mga magagandang nanay ng CareFlock number 18. Ilang mga paalala lang po mga kapamuso. Sa atin pong online worship next Sunday, ang ating pong MCs ay ang mga nanay po ng CareFlock number 19. Ang magpabahagi po ng kanilang Thanksgiving ay ang pamilya po ni Ate Eden. Si Kuya Ronald naman po ng Praise and Music Ministry ang magbabahagi ng munting devotion tungkol po sa ating offering. Sa January 24 naman po, ang mga tatay na po natin ang mag-MC ng ating online worship. Ang pamilya naman po ni Ate Marisa ang mag-share ng kanilang Thanksgiving testimonies at si Ate Michelle po ng ushering department ang sa offering devotion. At ngayong January nga po, nag-celebrate tayo ng National Bible Month, hindi lang po sa church kundi sa buong Pilipinas. Kaya mamaya mga kapamuso, tayo po ay magkakaroon ng online Bible quiz per age level. Kaya abangan niyo po ang mga announcement ng inyong mga department leaders. Sa January 24 naman po, magkakaroon po tayo ng munting palaro about the Bible per shows po o per household. At sa January 24 din po ay deadline po ng pagpapasa ng ating mga Bible Month offerings per family. Para po sa mga katanungan, i-personal message nyo lang po ang inyong lingkod. Yun lang po mga kapamuso, maligayang pakikinig po ng Salita ng Diyos. God bless po! Ayan po, maraming salamat po sa inyong lahat. Kami po ay ang CareFlock 18 na sabay-sabay na... Maraming salamat mga kapamuso! Praise God!